Hello mga subscribers, likers. Muli si Moderno Magkeping 2. Ito po tayo ngayon sa proceeding po tayo sa ating pasyente po natin na bedridden. This is our second session therapy. Proceeding po tayo sa ating pasyente si bedridden na Marciano Cueco. Ayan. So samahan nyo ako mga Kepenyans sa aking journey kay stroke patients bedridden Marciano Cueco, yan, sa Maya District 1, Pandacaqui, Mexico, Pampanga. Mainit. Then after this, push tayo sa ating next patient. Si Aos magkalapit sila. Si Apo Casio. Push tayo. Guys, mainit. Yes, hello mga subscribers. Ito po si Modernong Magkeping 2. Nandito po tayo sa Cueco Residence. So, bago po kami mag-start, inaayos po namin yung mga gamit. Ayan, inaayos si Sheena. Ayan, pakita rin yung ating gagamitin. Ayan. Kadarating na lang. From Shopee ba yan? So, ito yung pamangkin. Pamangkin mo to? Anak mo? Anak po. Ano pangalan? Ano pangalan mo Ano doon? pangalan mo? Sharina. Sarina po. Ayun. Ako, si Sharina. Ayan, Sarina po. ayan si Nanay. Ayan, paano mo Nanay? Ulit, Nanay? Makakabit sa mga kepeng. Text na lang. Si Ate Tess. Ayan si Ate Tess. Oh, Test. say hi. Dali. May page ka ba? Hello po. Ayan, ha. Hi. Tunurin mo mamaya yan, ha. Oh. Panonoorin mo na. Ayan si Sherwin. Inaayos yung mga cellphone natin. Ayan. Kasi, mayroong pinagkalob ng Lord ng bagong cellphone si Mang Kepeng. Ganda naman ang ating bagong pang-vlog. Thank you, Lord. Mas malinaw. Mas malinaw. Mas, ano yan eh. Actually, 526 lang naman yan eh. Okay na yan. Okay na. Matibay-tibay ba? Mura na. Saan Ayan. daw? Saan daw, kuya? Ayan. Saan mo pinili? At parang So, gusto mo pinili. shout out po sa mga Cueco clan dito sa may District 1. Ano pang apelido mo na? Ikaw, ano apelido mo? Oray. Ano ba Japan siya? Haray! Oray. Ano bang lahi ang mga Haray? Ay, Bicol tatay. Ano? Sa'yo sa Bicol? Yung email na Albay. Modernong Magkeping. Albay. Yung pang Modernong Magkeping? Hindi Modernong Magkeping din. Ako Pangasinan ako eh. Modernong Magkeping yan eh. Pagkasinan ka, Nay. Pero Bicol lang ano? Yung tatay ko. Ah, Albay. mhm. Sa Bulacan. O sa lahat ng mga taga-Albay ba? Albay? O lahat po ng mga taga-Albay. Bigas. Ano, hura-hura. Oray. Grabe, parang Japanese yun ha. Mga Oray. Horay clan Maraming- dyan. Ayan, kay Oray. Nanay Tess, mga lahi nila dyan. Sa inyo pong lahat, kung napapanood nyo po ito, magtuloy-tuloy panoorin po yung vlog po namin. Ayan, sa kanilang si kanilang tatay, sa asawa Nanay Tess. Ayan, si Kuya Marciano. Na na-stroke po ngayon, bedridden, and this is our second therapy. So bago po kami mag-therapy, iayos namin yung mga gamit. Ayan, pinapakita namin sa inyo. Tapos na sila. Bilis mo. Bilis. Ito yung mga Pwede bang kepeng. mag-secretary? Pwede na apply. Pwede naman pagkakamitin ng vlog natin. Walang magkamalala. Ayan, Sige. aabot sa buong mundo yan. Ayan. O Nanay, baka may babatiin ka na eh. Taga Pangasinan. Sige. Batiin mo na yung mga babatiin mo dyan. Lola. Wapan mo Pang ano, ngayon. di ba? Ito pa yung pang... Lola Delia, hello po. private mo. Amo. Yung pa, Manood yung kayo, isa. Yung amo. pang page. Subscribe. Pero amo. mag-camping to yun, yung pang page. Subscribe kayo, Lola. Kama. Lola Delia. Tapos yung modernong pang camping ko. Lola Yung gusto niyo pa? Boboy, amo. Oh, ito yun. Yung ano, yung Oo, private. Oo, hindi. Yung ano, yung kalas.
Yan ang private. Nalipat na dito, di ba? Nalipat na dito sa, ano, dun. Asan ba? Oy, nalipat na sa... Diyos ko na. May Lagi sakit kasi to. cellphone. Tapos yung modernong Monkey Pring na page. Ililipat na rin dito. Diyan. Ito. Oo. Kasi ano yun. Daming cellphone. Kasi na pang vlog na Ito kasi mga ano mo na. Ito kasi actually medyo may 10 years ng ano to eh. Servisyo to. Kaya Kaya medyo mahina. papapahingin na natin to. Matagal na. Actually nag-ano na eh. Nag-andap-andap na na eh. So, ayan po yung ating bago pang vlog. Ayan, salamat sa sponsor. Kasi may pangalan. Ito wala po naman na, ano to, yung Facebook. Wala. May Facebook siya pero walang SIM. Nalipat ko na yung SIM. Ito yung Facebook nyo po na ano. Dito yung modernong Monkey Pring po. Yes, yun yung sabi ko sa ano, yung ayan no. Ayun, tignan natin yung ano dito. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Hindi ko ano. Ayun, iba Oh, pala. diba? Alam mo yung, nandito yung SIM nito, kuya? Yung number. Andyan di ba? Andito rin. Yes. O yan yung pwede Ayun mo pala. lang i-ano dyan. Kasi hindi ko alam yung, ano. Account. Oh, patuloy mo. Alam mo sasabihin mo. Ano Sige daw ka, sasabihin dali. mo? Ay, Lord. Dali, Hello sabihin po. mo sa lolo mo. po. Oh, yan. Ano ka na? Mag-subscribe po kayo kay Modernong Oh, Kepwe. dali, sabihin mo sa mga followers mo. Hello mga classmate ka Ayan, yung mga classmate mo. Kalila mo. Hello Kalila. Calvin. Oh, yan, dali, shoutout mo yung mga classmate mo. Yung teacher mo. Teacher Jasmine. Para pasangawa ka. Joke lang. Pasangawa ka daw? No. Ikaw daw ang magaling sabi So, magkakape muna tayo. Kapag nagkakape tayo, nag-enjoy po kami rito. Ayan. Ito po palang anak ni Sheena, mahilig mag-vlog. Ayun. So, mukhang susunod to kay Mang Kepeng ito ah. Ayun. Galing naman talaga ng ayaw. Ayan, sabi ko sa ito ko, Sheena. Si Sherwin. Siya po yung nag-ayos ng mga ating ano, ng mga dami cellphone eh. Yung mga medyo may hina na, papahinga na po. Paritard na iba eh. Vivo Y11. Ito may Vivo. Hindi, itong Vivo. So, ito, dito yung papasok yung SIM. Oo. Pero yung SIM, andito na. Nandiyan na yung SIM eh. Andito na. Yan na yan. Papasok na dyan yung code mo. Siguro magkakaroon lang yan. Oh. Total, kaya manunood dyan, okay lang pabalit yung vlog natin. Alam mo, kaya manunood dyan eh. Yan na, napanood niya kahapon ito. Ay, paano nagpunta si Lolo dyan? Nanood sila. Ako, birthday ko sa 15. Ano ba yan? Sherwin, alam mo na. Kailan ba, kailan? 15, pagandaan mo na yun ha. Kamatayan ni tatay. Pagandaan mo na yun. Kamatayan ng tatay ko. Lolo. January 15. Birthday ko, kamatayan pa ng tatay niya. Ano ba yan, mga kepweng niya? Ako po ay 82 tuloy. 53 na po ako this coming 15. Ayan. 14 So, years na. sa lahat po ng babati, makakalala, maraming salamat po sa inyo in advance. Ayan. Siyempre, yung aking wish pagbabutihin natin yung speedy recovery na makatulong tayo sa ating mga stroke patients, lalo na yung mga medyo, alam nga, yung mga out of budget. So, kailangan talaga dodoble natin trabaho ngayon. Yun ang birthday wish ni Modern Mang Kepeng. Gaya po ni Kuya Marciano. So, etong tao mo talagang gustong lumakad talaga doon. Yan. Para masaya ang pamilya. Di ba, guys? Yes po. Yun, no? Pag lumakad to, malamang. So, yan. Ano gawin natin dyan? Wala na yan, di ba? Ano na po, natanggal natin. Nasa kabila na yan. Nandun na sa kabila yan. Kasi yan ang pinaka magiging private phone ko ngayon. Personal phone ko. Yan. Ito, ganun gawalo dito. May Facebook din, no? Ito. I-ano ko muna po, i-accept ko muna yung ano. Sige. Do what is necessary. Oh, Sheila, shout out. Shout out! Mister mo, shout out mo. Hindi siya busy siya sa school. Ayaw nga siya paghawakan ng cellphone. Hindi, mamaya, pag napanood mo yan, ko talaga, oh. Kailan po yung check-up ni Kuya? Sa 29 pa po. Sa 29 po pala check-up ni Kuya. Pero- saan ba siya pinapacheck? Sa JBL po. Ano Yung ba? follow-up check po yun. So, kailangan din yun. Bali, yun po talaga yung Kailangan din ng follow-up check-up niyan. para matanong po namin kung pwede nang tanggalin yung nasa ano. Yung GT niya, oo. So, si Kuya Marciano pala, guys, merong NGT. So, Ito po, hindi pa palitan niyo po yung password po. Yung ngayon? Opo. Okay, para alam mo na, no? Para alam niyo na po. Oo. Araw-araw mo na panoorin yung vlog niya na. Kasi nandiyan ka na eh.
Buti na. Sabi Belinda talaga. Oo. Ang mahal pa naman ng gatas niya. Belinda. Yun. Ito na ngayon. Ayan na po. Save. Yun na yan. Sa lahat, yung password ko. Opo. Yung page ko, pares na ba? Pares na ba yan? Pwede lang po yung page. Same page yan. Same page lang po. Okay na. So ito na papaformat ko sa'yo. Hindi may proceed. Oh, buti rin yung mga buti ka naman sikreto dyan. Messenger din. Yung messenger, pares naman messenger yan. Opo. Bali dito na po. Same lang din. Pag nagkano kayo ng messenger. Same na lang siya. Lalabasin niyo. Yun. Kalit talaga na ito. Maraming salamat kay Sherwin sapagkat siya po yung nag-ayos ng phone ko. Yan. Bakit Yung alam niyo po yung pin, yung chat history. paano ba nalaman yan? Yung parang nag-setup pa kayo ng ano lang. Yung parang pin niya lang. Try nyo lang po. Para ma-restore po yung dating mga message. O kung kahit naman kung ayaw nyo na yung mga message. Yun. Hindi, ayaw eh. Wala na yan? Skip na lang natin. Wala na yan. Bali yung muna. Ayan, yun. So, okay na to. Okay na po yan. Okay na to. Yes. Okay, thank you very much guys. Oh, ito. Ito. Reformat na rin. Performa na natin. Kasi susulik sa bayari yan. Balik na. Balik na. Nakabalik ko sa kanila kasi siyempre pamangkin eh. Reformat mo. Pag reformat, tagalat yan. Ang ganda po. Yung mga So this na my personal. And this one is what? for business. Hindi, wala na to eh. Yun. Ay, wala na pong laman yan. Tatanggal nyo na rin po yung laman yan. Pwede ba tanggalin natin naman na to? Pwede Paano yung mga na. picture nito? Hindi po, ito, tanggal nyo na lang yung account nyo. Tanggalin mo yung account ko Para, ano, para walang problema. Yung account na tanggalin mo. Account na nga. Para hindi tutunog no. para hindi na, ano. Ayun po yung, ano, ito yung web page, yung page nyo. Tanggalin na rin. Ito page dito rin. Not now. So wala yung Facebook dyan. Ano, O, tanggalin yung Facebook lang dyan. Okay niya. Kasi iba, kasi may mga picture pa eh. Di ba yung format eh. tanggal na lang lahat dito. Oo, tanggalin mo na lahat dyan. Para walang problema dyan. Para walang magiging dyan. Ayan guys, pinayos ko yung Facebook natin para maganda yung vlog natin kay Sherwin. Ayan. Together with, ayan. Nanay niya, ay! Alika na dito. Ayan, dito ka. Para mamaya, panoorin mamaya yan. I-upload natin mamaya ni Mang Kekeng yan. Mabilis mag-upload si Mang Kekeng. I-upload natin mamaya yan. Na ano tayo, anong tawag dito? Yung copyright tayo. Bakit? Sa mga sounds? Sounds po. Ano yung ginamit ko yung sounds? Oo, ba't ganun? Eh, galing sa kanila yan eh. Napakasaya po ng YouTube, no? Mag-iingat po tayo sa paggamit ng mga sounds. Kagaya ko po, hirap mag-edit and then ika-copyright lang. Ang sakit sa ulo. Ang sakit sa ulo, biro mo. Ilang maghapon mong... Paano po, ano sa na natin itong messenger dito? Tagal na rin lang. Para, Kuya, hello to my, ano, Hello po. shout out ka sa mga Shout out ka. classmates. Hello po. Mamaya, panoorin mamaya. Shout out! Hello po. Mahihiyain sa camera. Pati password dito tagalin. Di ba ginano po, nag-set natin? Ako na. Ayan. So this one is okay. So wala na to. Ano po, okay na. Wala na silbi to. Pahinga na to. Pahinga. Pahinga na to. Bahay magiging to. O itong cellphone ko isa, retired na to. Papahinga naman ni Mang Keping to. Marami na rin tong na-download na ano. Yan, vlog. So papahinga natin muna siya. Hindi kasi may mga words of God dun eh. Shout out! Say hi, dali. Ito. Para matanggal mga reset. Naiyak daw. Si Asa rin na hindi. Kaya ka? Hindi, Sino yan? Si Kuya, daw naiyak? naiyak. Oh. Okay. Shout out po, amo. Itong ka. Siyempre. Yun naman na yan. Okay na yan. Okay, let's proceed tayo. Alright. Let's proceed to our business. Ayan. So guys, patayin ko muna to. Maya ulit. Sabon tayo guys. Tutulip yung pasyente natin. Kasi, kasi may extension mo? Ito yung mga paano mga tao. Extension. Ano, extension? Ito na lang. Asan? Ayan. Ay, eto na lang. Yes, mahaba naman. Ay, kasi yung Hindi, nakapatay naman na muna yun. TV. Yan guys. Yan guys, so this is our second session therapy. Ngayon po ay January 10. Ayan. So we will make a
massage therapy kay Kuya Marciano Gueco. So, as of now, tulog po siya. Igisingin po niya. Alites, wala ko, igisingin mo asawa mo, baka pagalitan tayo niya. Teamwork na. O, ayan. Paa mo. Masarap yata yung tulog. Napasarap ang tulog guys. Ayan. So, Papa! panoorin ito ng mga Gueco, mas mahaba yung video namin. Ano sa'yo? Yan si Mang Kepweng. Ayan na. Ayan na. Hello po. Sa'yo kanina. Kumusta po kayo? Sino po kayo? Magandang hapon po, Kuya Marciano. Ayan na. Sige, bigyan mo siya ng bigyan mo siya ng mga babigla. Hindi mo si Lolo. Ako, makukuryente ka ngayon, Kuya Marciano. Meron tayong kuryente. Papapayuwanan si Oras. Sige. Oo. Ano dyan ka? Tingnan po. Diyan lang kayo mag-aalis dyan ha. Kasi kailangan ko kayo. Assistant. Hindi, dyan lang kayo para panood kayo mamaya. Itis kayo sa ating telepono natin. Oo. Ang ating nang gagawin, halika na mag-pray tayo. Upper tayo. Sit down, sit down. Sit mo. Sit down. Kayo. Napakalino naman ng ating camera. Hindi ka makita? Napakalino naman. Thank you for the sponsor ha. Pa-birthday kay Modern Mang Kepeng to eh, no? Birthday ako. Birthday ako. Okay. Yun. Tigitan natin mga usap natin ng mata natin. Okay ba? Okay. Ama, maraming salamat po Lord God for this therapy, for second therapy na gagawin po kay Kuya Marciano Gueco, Panginoon. Salamat po sa biyaya mo, sa pumahal at kalinga ng kanyang pamilya, Panginoon, Lord God, mga kapatid at relatives, mga kaibigan na patuloy sa mga suporta. Hindi po sila, Lord God, ng kanyang pamilya, Panginoon. Lord, naniniwala po kasi yung mga kasulatan sa kalat sa natin mo sa John 3:16. Di na lamang ang pag-ibig ng Diyos, sanlibutan kay pinagkaloob niya ang kanyang anak na si Kristo, upang ang mga sumasampalatay di mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Lord, alam ko, Panginoon, that you have a great purpose, may plano ka, kaya kung nagkatubat mo yung mga pangyayari, sila po ay nagpapasisad ko, Panginoon, at sila po ng Lord God, ang instrumento mo, ng muling kagalingan, at ang mga kami, Lord God, you bless my hands, Lord God, at kagalingan po, ang aking dalangin, kay Kuya Marciano Gueco, sa pangalan ni Jesus. Amen. Belated happy birthday. May ganun pa eh, no? Natawa siya eh. Sa'yo na ang inuman. Bawal ang inuman, kuya. Okay. Asan na ang ating oil? May hiwagang oil na. Yung kahapon, palitan natin. Oo. Sina, tapos na ng alcohol bago awakan tatay mo. Virus pa. So, gagamit tayo ng alcohol ha. Tandaan nyo, alcohol is protection. Ayan. So, inayos na ni Sheila yung mga gagamitin. So, nakakatuwa kasi pag nagsiservice ako, itong pamilya to very supportive. Sana lahat ng pamilya ng pasyente ko, ganito sila. They are very supportive. No? Kasi ito yung number one na keyword ng recovery ng pasyente ng pamilya nakasuporta. Ayan. So, lahat ng mga Gueco again, sa inyo lahat, shout out. At nung Sunday, Sunday, birthday ni Kuya Marciano Gueco. Ilan taon siya? Kahapon. Kahapon lang pala, Monday po. Kahapon na yun. Ako pa lang yun. January 9. January 9 po, binabati ko agad siya ng belated happy birthday sa iyo. Ayan. Hindi mo na. Para makikipagbago, masaya tayo. Masaya, pag masaya tayo, Huwag ka na maiyak. Isa shota mo. Pabayaan mo na. Crush ko lang. May crush daw si Kuya. Okay, ito. Yan ka. Para makita ka ng cash mo. Wow. Ang tawa ni Sabi Ito muna sa hindi affected area. Taga Cebu. Mamaya, wow! Taga Cebu. Wow! Sabay pala. Boom! Taga Cebu! Lumalayo na tayo. Out sa mga taga Cebu. Dito ka rin! Dito ka rin! Wala daw ng mga taga Cebu. Ano Dito pangalan? ka. Dito ka! Ikaw Kay. mag-shout out! Kaya dito na lang daw ng taga Cebu. Tapos sa mga taga Cebu mo. Layo naman. Diyos ko po. Nahiya na. Kasi kasi kuya kasi tuloy. Ito ka, huwag kang mahiya. Gagawin niya ka. Sabi mo. Ayan. Kumusta ang birthday mo? Maraming dumating ba? Maraming bisita sa kanya? Maraming nagmahal, nakaalala? O, yung mga nakaalala po sa kanya, marami pong salamat sa inyo. Ayan. Sarap kasi maraming nagmamahal, di ba, kuya? Maraming nakakaalala, maraming baby. Buka nanay! Wow. Baka mangali ka niyan.
Patagal-tagal program natin. Masakit na yung ano ko pag nakaupo ako. Okay mo ba? Arthritis tayo. Pagaling mo si Kuya. Teka lang, nakaupo. Iba talaga yung bago natin cellphone. Salamat for the sponsor again. Napakalinaw ngayon. Di ba? Napakalinaw ngayon. Yung isip talaga. Napakabit talaga ng word. Yan. Bibigyan tayo ng malinaw na cellphone. Yan. Sana ako din, no? Sana ako din, sabi niyo siguro. Cellphone niya eh. Pag parang Linaw, oh. na, pag okay. Sarap panoorin. Ay, shoutout ka. Shoutout. Huwag mo siya Shoutout shoutout po, wala po. Ikaw. Shoutout na kayo. Aba. Shout out. Yung nasa school. Nasa school. Ang pangalan. Kung yung asawa mo, ano sabihin pangalan eh. Leonard. Parang nahiya pa, no? Yan. Hello, nanay. Mga kapatid mo, shoutout mo. Yan. Mapanuwarin Sila, to. hindi nila mapanood niya. Baka panuwarin nila itong vlog na to. Oh, nanood na sila kahapon. O yan, panonood mo dito. Sabi ko, So, yan. Kasi kaya po tayo nag-vlog para makita po ng ating mga viewers, mga payments dyan, subscribers, na ang pasyente natin ay mayroong improvement. So, lahat ng stock dyan, sinasabi ko, mayroong pag-asa. Pero kailangan lang natin ng love and care of the family. Number one nila. Eh, paano yung walang jowa? Patay. Mahirap na stroke pag walang jowa. Oh, ano kuya? Patay. Wala mag-aalaga. shout out sa mga suki ko. Oh, Di man nila alam, di man nila, Bakit di man nila alam na na-stroke yan. Sino masuki na? Taga saan? Mga taga-Bicol. Oh, lahat. Tabigal. Bicol. Ano ba Sa ang pangalan? Bayakas, yan. Sige. Hindi ko alam, marami. Dumarating sa Bicol to. Di namin Dami kilala yung mga hindi kilala pera. lang mo So, yan. lahat daw po ng mga Alam na taga sila Bicol. Mga suki ba? Suki? Mga suki ni Kuya Marciano Gueco. Na-stroke po siya. Sa inyo lahat po. Shout out. Mabuhay kayo lahat. Ayan, mga taga Bicol dyan. Suki. Suki ka wala, brad ha. Antayin nyo gumaling ito, papasya lang kayo. Pag gumaling ito, anong gagawin nyo? O nakakalakala siya, anong gagawin nyo? Hindi mo ba siya lang mamasyal? Di ba pa? Hindi, pati-text game tayo. Oo, pag gumalaw siya, text game tayo. Dito, salamat tayo kayo. Napangita ka ako. Nasa mo loob mo, kuya, ha? Tandaan mo, nakakabalaw pa rin tayo. Baka 10 o 7 o 15, lakad ka rin yan. Basta gumalaw na yan. Hindi, ito muna. Ito, sabi mo sa inyo. Ito, unang-unang makaka-recover. Sila. Tapos sila kakaupo na siya, nakatayo na. Tumapangalawa lang yan. Okay? Baka sabihin nyo, magic. Wala akong magic dito. Ito ay process. Naka-process siya. So, yan. Yan na, birthday ko sa 50 na. Sherwin, alam mo na. Alam mo na. Naalala na kasi. Alam mo na. Patayan pa rin. Alam mo na, ha? Alam mo na mangyayari doon. Yanda mo na. Siyempre, lagi nakanda yung Sherwin. Basta walang problema, hindi mo mag-pepe. So ito na, pinaplax natin kasi po ito ang susuporta. Yung magiging haligi niya, pantayo niya. Ito natin. Kailangan malakas ito. Malakas na kumapit. Yan. Kakapit kay Lord to eh. Yan. Malakas na. Nung umano po, Malakas ah! nung after nyo talaga yung nakakaano. Kasi nung unang ano ko to, grip niya, malambot. Ngayon medyo 20% na ito. Sa face scan. Isang bagay, si Putol ka nakatayo eh. Oo. Shoutout to you, Elmer Pangan. Ayan, Elmer Pangan. Pusalan, dyan sa San Juan. Ayan, lahat ng mga pangan dyan at pusalan dyan. So, shoutout. Nakakatuwa kasi nakakapagsawa. Ang lakas na doon. Oo, nakasalo nga siya eh. Hindi na naglalagay ng sounds kasi baka makaka-copyright tayo. Ayaw na mag-sounds. Nakaka-copyright sa mga kayo. Sayang naman. Tama na lang yung simple, di ba? O, bago tayo ma-rest, upload ka rin ito para ko na rin mamaya. Diba? O, shoutout. Wala na? Wala na siya shoutout. Wala sabihin? Talagang taga Cebu lang, be? Wala na? Gani ba? Ay, Ah, Ay, meron pa. Meron pa siyang list. Meron pa. yung mga friend mong mga kalaro mo. Mga kalaro Lipat sa ako. Roblox. Siya. Lipat ko. Balik tayo. Lipat. Lipat. Eh, inanuhan mo talaga si Change post, ano. Tutulog ko yan. Patutulog yan. Yan tayo. Yan.
So ito yung affected, ang tawag dyan, upper limb. Para lang nyo upper limb, lower limb. So nagkakaiba sa posisyon. Lower limb, left side, lower limb, right side. Okay? Ito upper limb to. Marito kayo Guys, ito tinatawag na upper limb or upper extremity. So, right side, kung sinabi yung right side, siyempre kanan. Right side, upper limb. Yan. Kasi mga gumagamit siya. Kaya moderno Kasi baka yung upper limb na magkibig, sabihin mo yung magkibig na upper limb na to. So, ito yung upper limb. Pwede talaga ang stroke. Affected stroke. So, mapapansin nyo, wala talagang paggalaw, as in wala talaga. So, ibig sabihin, yung blood niya, tulog. So, ating gagawin, igisingin natin. Through massage therapy, sama natin ang kuryente mamaya. Yan. Dati po kasi daw gumagamit ng kuryente matagal. Makabot ng mga 8 months. Matagal. So, ngayon, may tulong siya ng kuryente. Malaking bagay din si PT. Trabaho siya ng PT yan. Ating budget, parang PT kayo. So, trabahuin na lang natin. Para medyo mga ano tayo konti. Pero malapit naman si Kuya Marcelo, yung mga kalapasyon natin. Malambot siya kasi naagapan. Sige. Nasa si Kuya. Parang nag-video si Kuya. Ayaw niyang kumain na. Pero iniinda niya kami. Sabi siya. Talagang sinabi ko sa inyo, diba? Magkakaroon po ng changes. Like yung mga joints niya. So lahat yan kasi, magkakaroon ng reaction. Konting pain na naman. Konting pain na naman. Yung iba kasi hindi alam, may hirapan yun. Sabi ko, sayang naman, di ba? Okay lang, sabi ko sa kanya. Look for your other therapies. Nga lang, sa'yo makita nga naman. Huwag naman kaya pa nag-isa lang yan. Yes. At, ano ba yun? Friday ngayon? Friday pa lang pala. Tapos Sunday. Excited. So bukas therapy natin maaga. Siguro mga 8. After na, after na. Dahil sa paliguan na maaga, paliguan na. Bilis. So pag yung isang pasyente ko, araw-araw ko naka-recover Yung taga-district, yung taga-Senda, 1 month araw-araw yun. Nakatayo na. Oo. Nakatayo. Kasi pag gumaling yung talaga ito sa solution. Kuya, magugulat ka rin pag gumalaw ito. Ano? So ito pong reflexology, nasa ka na siya. Kaya na, meron kahit tinatawag na paggalaw na. Hindi natin yung reaction. Diba? Malapit. Meron konti. Yung reaction ng reflex. Hindi po kagaya rito, pag ginanong ko yan, ayun, mabilis. Kaya nga sabi ko sa inyo, maunang muna si lower limb. Wala talaga. Kahit at pinagbigayin mo na. Dahil ka sa akin yung si Kuya. Puweng ha. So yung mga joints na ay, exercise. Tiyaga po talaga to. Yan. Kailangan po tiyaga natin. Tapos gamit na yung mga makain mo, agad tayo. Ay, nag-pechay po siya, nag-pechay siya. Sa pag-pechay. Bangus. Tayo nyo itong mamaya. Nabulim yata ako sa pechay. Merienda lang huwag mo mag-rice. Compare puro rice. Ang ating tiyan. Wala kong opera to? Wala. Pwede mo mamin. Hagulat ng konti nga rin. Para ano yung ano niya? Yung ubo niya? Ano ba siya? Yung ubo ko. Gusto nga ng mga bunutin niya ng vitamin C. May vitamin C sila? Wala pa po siyang wala pa pong ano, mag-isip Kung wala, esperas doktor tayo. Kasi pabigyan sa amin yan, bigyan sa naman namin sa susundan. Open price sa 29, medyo meron na tayo recovery dyan. Dahil nyo. Saan nakakatagal na po siya sa wheelchair? Hindi na yung Oo. ano. Hindi na siya yung uwi. Hindi na Kasi naman nagagalit. Kasi sobrang naman. na ano niya, nababalance siya na yung sarili niya. Pag ganito ang katuwa ng pasyente, ibig sabihin nito, hindi makarecover.
Hindi na naka-exit, babataan mo ito, naka-exit kasi. So, kailangan natin mag-move. Yung ano, Kusog na. susunod na siya. Sila. Pakalain nyo mga guys. Taran kayo dyan. Bata! Whoosh! Sige ba, sige, sige. Sige pa. Yan. Ayan, okay na. Balik tayo dyan. Pakiyan na yung tinggan. Baka ma-down. Doon tayo. Nakaka-break na, doon pa. Uy! Tumunog ah. Meron ka bang listahan? Kung walang listahan, walang ginagawa ko yan para ma-check natin. Kung naka-20 ako, yung susunod. Share. Listahan. Meron nga. Ay, meron dito ano, pero content. Kasi ako maraming pasyon na nakalimutan ko eh. Kaya sabi ng listahan ko. So guys, pinapalista ko itong ginagawa ko para sa susunod kasi medyo marami tayong pasyente at medyo nakalimutan din natin. So kailangan natin yun. Wala akong papel. Wala akong papel mo. Basta ano muna, 10 muna. Tandaan nyo. Ito papel na lang. Tapos, content pa ako dyan. Ah, sige. So 10 na, 10 na. Hindi mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun ang bigkin. 11, 12, Ano yung mga ballpen mo? Sa ilalim, dyan sa may kulerad na potato chips. 15 na. 15. Sulat mo 15. Dito. Right. 15 na, 15 na. Lower lip Lower exercise. lip. 15. Lower One. lip. 2, 3, 4, 5. Single, single. Yung tiklop, hindi mo. Look. O, tiklop. Tiklop Tiklop lang. daw. Tiklop. O, tiklop, 15. Single tiklop. Parang kumamanda ni Baka. Kumamanda siya. 15 ha? Apo. 15. Tapos 15 yung X natin. X. X. 1, 2, Cross. 3, 4, cos na. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relax. Double tiklop. Siguro mga 5 lang to. Ha? 1, 2, 3, 4, and 5. Yan pa siya. Yung ano ito, yung parang bend. Sabi, Side by side. ayun, sige na. Ang piano ito. Ang piano. Sige, 15 din. 50. Para ano mo ako, i-update mo ako pag gagawin ko ito ha. At least alam ko kung nagbawas ako, dapat tatragdag, di ba boss? Sa paikot, Ito. Kailangan 5 lang. Hindi pa kaya. Tapos yung Dorsey, ito yung Dorsey. Sabi mo dyan, Dorsey. Dorsey. Bilan tayo ng 20 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then, plantar. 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 PL. Parang plant. Tapos PL. 1, 2, 3, 4, 5. 20 seconds ha? Okay. Eversion. Ayan. Eversion. Inversion. O, papasok ang Eversion, palabas. Palabas. Oo. Palabas. Sulat mo lang. Eversion. Palabas. Ilang seconds po? 20 lang. 20 lang din. 18. Rotating. 10 seconds. Reverse. 10 seconds. Tapos pinching. Single lang. Ilang po seconds? Sa pinching. Single lang yan. Sige. Hindi mo doon mo na mamag. Siba yung ano? Plantar? Dorsey. Dorsey po. 20 seconds ba? 20 seconds. Di ba ano ko na sobrang tanong. Plantar.
20 seconds. Ibersyo, in. 20. Ibersyo, 20. ito rin yan. Rotating natin. Rotating. 10 seconds. 10 seconds. Tapos pinching, single lang, no? Single lang po. Diba? Program, diba? Kaya, ang dami na. Ang dami na. Counted. Baka makapakinggan ko pa nito. Day 2. Sige, sige. Kaya natin gawin sa kanya yan. Tapos, ano lang yan, dumadami lang. Dagdag. Pagkagawin natin yung improvement. Wala pang improvement, still na tayo dyan. Padamog eh. Ano mo ha? Uy oh! Oh. Kanot magic. Huwag malita ko ya. Testing lang yan. Try ka masakit yun. So, ang reflex kasi, ibig sabihin nun, pa-participate na, yung kanyang mga ugat. Meron na methods tayo. So, hindi lang tayo ng mga ilang session na yan. Mabilis na yan. Gusto mo ng 15 days na diretso to? Na diretso, tapos ano tayo para mabilis? Gusto mo ba? Kaya ba ng budget? Hindi kaya. Hindi tayo sa alternate. Baka madurog ka. Hindi, yun ay 15 days na naman para mabilis pa. Paabot yan ang cellphone. Computing. Computer. Hindi muna. Hindi. Yun ang 15 days Siyempre tapos. ano, After, yun ang kailangan natin po, tapos doon, alternate. alternate. Oo, after ang 15 session, dire-diretso tayo. Para maalagaan si Kuya kasi meron ng may reaction eh. 7.5. Oo. Magkano na ba ang mo? Ito pa na yan. Medyo nagbabawi pa tayo sa ano. Oo, ayun. Sige lang. Take your time. Ayun. Pag gumalaw na kasi ito, pag ano improve na, mabilis na. Ang hinahabol natin yung speed recovery para check up siya, may response siya. Yung gamot, mag-adjust. Yung tatagal tayo ng ganyan tayo, yung gamit na, hindi mababawasan. Kasi ang gusto ng doktor, kita yung improvement. Hindi niya, tasong pa mo! Wala. Kasi yung paninggamit niya. Kung gumalaw ito, babawas siya. Ayun yung aking pasyente, nag-diretso ng 1 month siya. Oo. Kasi mga ito lang, eager yung ating mga kasi sinakalakad. Hindi mo mukhang nakakalakad. Hindi na pwede pang alternate, mga 3 times yun ngayon. Kasi sila kasi nakakalakad, nakakaupo na. Ito hindi pa eh. Kaya ito, puro tulog to, puro higa. Parang bugo dumaan eh. Nag-isip ka. Nag-isip din na. Ayaw mo yan! Kayanin. Ayaw mo yan. Hindi na problema eh. May punto ka naman eh. May punto ka naman eh. Hindi mo eh. Siyam na lang. Diba? Tapos nung mag-alternate tayo. Tapos nung alternate, 3 times. Option 3 times, okay sa 2 times, 1 time. Yun yung makakalakad lang. So talagang bubuo natin yan, pinakamatagal 6 months. Pinakamatagal na yun ha. Pinakamatagal na yun sa programa natin. 6 months. Baka possible 3 months or mga 35 session or 40 session, nakakalakad na yan. Yun yung target ko. Parang gym yan eh, di ba? Nag-gym siya. Ang tao pang nag-gym, di ba? Continuous. Wala na muscle. Tapos pagka mabagal, mabagal, may twito lang, mabagal lumaki. Malaki mo siya. Mabilis ito.
Nasa 15 session natin eh. Makalawa pa rin tayo ba? O, bukas, pangatlo. Maka 10 or 15, meron ng paggalaw yan. Bakit? 18 ka. Bawat pag-ipo ko na pag-ipo ko, hindi kasama prayer yan. Huwag ka lang mag-umipo. Kailangan may prayer tayo. Yun ang pinaka-importante. Pag nakita ko na, naglalakad na. Ibig sabihin nun, malaking chance na. Ha? Ha? Talagang malaking chance natin. Ayan, no? Oh. Uy! Tamaan! Tamaan yun eh. Iniwas ko ng konti. Isipan niya. Isipan niya. Seth Loggins. Kaya ano? Ani pa rin. Kamuha na ako. Nagalit ito. Naaway na. Nakaaway yun. Hindi mo matina, kuya. Relax ka lang. Malapit na tayo matapos. Tapos nito, back and kuryente yung libre natin. Kung tayo nagkakape, libre na. Nakakuryente si kuya. Ang malala, 12. 12 to eh. Malala 12 ba? So sa 12, pag nag-react siya, 11. Pag nag-react, 10. Pagbukas tayo. Pero siya katong nasa 1. Ano sa ano po? Pag 1, okay na yun. Pag 1 na, nag-react, 0 na. Tagal na ako rin din. Pero siguro mga 10 to. 10 or 7 to. Wala eh. Ang pagkaramdam. Meron na, oh. Diba? Mabilis na. Base ka. Masarap yung bedridden na ginagamot. Kasi pag nag-react, mabilis. So, di sa full therapy, Ay, parang makita mo sa camera. Oo. Hindi ka pala nakikita sa Kailan makita ka? Ayan o. Oo. Palit daw sila. Balik kayo. Yan. Ayan na lang kung sinulog mo. Sila pala doon. Mamaya pag kinulit mo, ba't kayo mo sinulog mo ha? Oo, panonoorin niya doon. Kasi siya hindi doon siya nakapanood. Galit na galit. Hindi siya nakita sa video. eh. Lapit na tayo. Daya. Ano dito ka lapit na tayo makita? Kasi ito, medyo nirelax natin para hindi mahawa. So ito mahahawa kasi ito eh. So posibleng mahawa ito kasi nga may stuck din siya. So kailangan, ang masahe niya is relaxation. Ito, therapeutic. So iba yung case ng masahe. Ano ko, di ba nung talagang nakahiga lang sila kasi parang umambot yung mata. Nalambot yan. Kasama na ito. Tapos papaya. Parang tinting. Si Marshall po kasi pag hindi na namin, hindi. Hindi niya ano. Kaya laging ginagawa. Bakit parang umambot din yung Ano ko bilang ko kaya ko yung lahat dito ah. Yan guys, dapat di ko makakubera na yan. So again, this is our second session therapy. Yan, para alam natin yung bilang. Second session therapy. Bukas po, third. Pupunin kayo ng vlog namin ito. Hanggang gumaling to. Ha? Kaya, pag magaling ka, panonood ko ni Kuya. Sino mag-aangat ng ano? Likod niya. Ikaw? Ating gawin. O tulong ha. Ay! Ano? Saan natin yung cellphone ko? Ay, mapalitan. Saan? Palit na. Bahala kayo. Last mag-upgrade ulit yan. Ayan? Oo, masakit talaga yun. Natural yung therapy yun. Sige. Pag may pain, may gain kuya. Okay, sakit na yan. Oo, yun ang magpapagaling siya. Isa, sa mama. Masaya. Sige, sige. Sige. Paano tapos tayo? Nagreklamo. Sa ulo ka, sa ulo ka. Nagreklamo siya. Okay lang yun po. Kailangan yun. Yeah. Kasi pag hindi masakit, wala nangyari. Ito yung magpapagaling sa kanya. Yung sakit na yan. Hindi naman masyado masakit siya. Landahan naman siya.
Tapos pag wala tayong nararamdaman ng sakit. Oo, wala nang pag-asa. Tingnan doon kamay niya, inano niya na. Siya na nag-isa. Ito, tingnan mo na yun. Ano? Parado na yun. Kapag hindi nag-therapy yan, babalan dito. Yung spine niya, nakakubera na. So, lulubog yung spine niya. Iyan ang baga. Wala na therapy. Rectus pinimase. Basta. Ha? Sarina. Ako na iba. Kung ano man, yung remote doon sa may ano. Yan, sa gitna. Baka yung may mga guys. Hindi ko na mahawakan kasi tingnan mo daw yung ano niya sa kamay niya. May lotion. Natatakot siya. Ano ba naman? Kung gusto ng pagkakas ito, medyo nakakali. Wala pong sapi si kuya ha. Siya po ay stroke patients. Baka may sapi si kuya. Baka may sapi si kuya. Dito, dahan-dahan tayo. Ang gypsy. Sarap na ito. Tapos bubog naman kayo, Peng. Relax na. Kuya, ganyan talaga sa una yan. Second, third, pero pala sanay ka na dyan, ay, sa pagparamdam mo dyan. Wala kasi sarap yan kasi nga, therapeutic yan. Ang sarap, pag lumalakad na siya. Hindi pwede masarap, may nararamdaman ka. Ganda. Dahil nagulin mo lang ito ha. Hindi mo tayo ha. Hindi mo bagal. Si memory niya ito, memory. Nata makukutang mga natin. Natawa ka pa. Natawa ka pa. Para magdali pumunta ka. Parang bas kayo mag-kepo ha. Natawa ka Ayan, sa ayan. pumunta ka. So, Tumatawa eh. Tapos na po Kita yung nga niya sa atin, may utang pa siya dito ako. Tumawa siya eh. Oo nga, meron nga. Meron? Tumatawa. Nagkautan kaya saan. guys. Wala na. Okay, may utang ba siya utang? May utang Tumawa siguro. siya. Tumatawa eh. Ang dami Ito siguro. niya sa atin kanina eh. So guys, dabo naman tayo sa ating kuryente. Kukuryente natin si Kuya. Ay, hindi sa tikat siya. So after the massage, kailangan kuryente. Kaya tingnan nga yung kuryente niya ni... Kukuryente natin si Kuya. Ilang buwan pa? Uy, bago baterya, malakas to. Eto, pwede siyang rekta. Oo. So, hintay ng direkto muna tayo. Tagal ng battery. Battery tayo. Yawak to. Yawak to. Ay. Oh, Shit. na ba? Hindi na kailangan isaksak. Hindi? Huwag mo gusto ilagay yun. Tatapos dyan. Yan ang kuryente. Yung ginagawa ng pipi. Ha? Yung mas yung massage. Kuryente lang. Yung ginagawa ito after that massage. Alam, magsisa. Ready? Let's vote in. 1, 2, 3. Doon gumagalaw. Yan na. Okay? Okay na? Tama na yan? Sabi mo, oo. Oo. Salita ka. Oo. Okay na yan? Okay na? Hindi, kamay, okay? Ganun ka, pag okay. Kamay. Dagdagan ko ba? Bawas. Tama na? Tama na yan. Diba? 3 lang yan, tol. Hanggang 12 to eh. So 3 siya, may pakiramdam na. So 3 lang po yung ating ginamit sa kanya.
Na, Tumitibok. oh, yan pa 4. Kabaluntok na ata. Bago lang Punta kakain, na. ibalik ka kagad. Please lang, please. Kasi, ano, gagawin yan. Diba? Malaking bagay, diba? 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 Nakapilipin sa kanya. Ang nakapilip ka ng libo. So, 4, tandaan nyo. Lagyan mo sa record, 4. Ano yung ating listahan ng mga utang? Lagyan mo, digital therapy, 4. 4 lang yung 4 lang kasi hindi na kaya. Hindi ako makakapagpahal natin. Kung may reaction siya, good yun. Kung wala reaction, 4 sa kamay ha, wala. Sa upper lid, 4. Pero yung kanyang lower, tingnan natin. Let's check the lower. Yung ilan to. Ayun. Ayun, dito kay tatay ito. Hindi po ito. Dikit ka, ha? Dikit ka. Oh, ilang bato to? Ba't ka nun? Mali bang lagay mo? Check mo nga. Ganun. Mali. Mali yung battery natin. May baterya ka pa? Maliit. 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 Ganun, wala. Wala siyang on. Yung mga defective naman din naman, ano. Wait lang guys, medyo check natin kung defective. Oh, defective nga. Defective. Ayaw. Asa extension mo? Try natin yung another option. Kukulin din kami. Ano? Sakit? 4 lang yung kuya ko, okay lang. Ano ba rin, ha? Is ka lang. So, try natin yung rekta. Gumana. Kung hindi gumana, hindi yan, bago. Defective Hindi yung machine. Palit mo. Okay lang siya. Siya, ano na yan? Ayan, maganda sa diba? Disposable. Ang rekta na yan? Meron na? Ayun. Ayun! Bakit? Baterya! Ito, problema. What? Mga church. Hindi, hindi ito dyan. Rekta yan. Like, Effective. effective na. Ay, hindi! Yan, hindi defective. Nice ka. Battery defective. Meron na? Okay na? Yan. Ilan? Yes! Stress lang? Pero lang. Meron na. Opo. Pero Ah, hindi, di- nakiksak yan. Yan nakiksak. Ika mo na yung battery. Kasi makakasira lang na. Tanggalin mo. Mas okay to. Okay sa panyang kuryente. Bante, baka umusok lang ha. So guys, ito na po yung ating digital therapy. Siya po ay 50 minutes. Pwede na yung mabili na. 15 minutes pa. 15 minutes na. Matagal yan, oh. 50 minutes yan. Bantayan mo. Ay, bantayan mo na lang. Bantayan mo na lang. Hindi, mamamatay ko siya. Ako sa, kala ko, So siya po ay naka-oras, automatic po siyang mamamatay. Ayan. So pwede siyang iwanan, pero sweet wait, nakamotor ka. Ayan guys. So tapos na po yung ating program for massage therapy. Unang-una po yung ating, siyempre prayer, and then pangalawa yung kanyang range of motion, exercises, nakasulat po yan, nakalista. And then massage therapy, light lang naman, and then digital therapy. So yung programa na speedy recovery ni modernong Magkerte. Ayan. So this our second session therapy. Then after this, siyempre, closing prayer. And after this, download na natin. upload na. Punta ka dyan! Sa bago eh.
Hindi ko na date ha. Date. Bukas bago tayo. Takto lang ako ng tutubok. Mga 8 yan, pwede na yan. 8 to 9. No? Isang oras na naman tira-tiri kuya kasi hindi pwede mahama ito. Nabalang kwento natin na kuya. So 30 minutes, 50 minutes, 50 minutes, tapos 30 minutes to eh. 50 minutes yung digital niya. Mamaluto. Hindi gumagalaw? Okay lang? Okay lang? Yung sa kanya? Ano yun, dito mo? Hindi gumagalaw, wala gumagalaw yan. 4 natin. Try 4. Kaya kang 4 eh. 5. Ayun. Na 5. 5. Oh, 5. Kasi 4 yun eh. 5 yan. Yung pause mo. I-change mo. 5. So 5 tayo. Kuya, diretso mo na yung paa mo ha. Para yung dugo. Yung flow ng dugo. Yung flow ng yan. Ako pa rin. Yun na. Baka mo yung pa. Baba mo eh. Kasi yung dugo mo. Baba mo yung kamay. Baba mo yung kamay. Yung flow ng dugo. Kasi yung dugo mo. Ganyan ka lang. 15 minutes ka lang ganyan. Masasayang. Relax lang, relax. Relax ka. Ganyan lang yun. Relax ka. Relax. Yan. Yan. Baba mo lang yung isa. Ito natin yung mga ano flat. Diba? Lumalola mo? Hindi, kaya ko siya gumawa. Ayan. Ito mo, yan. Ganyan lang. So 50 minutes po ito. Then after 15 minutes, natanggalin ko na. And then, relax na po si Kuya Marciano. And then, have some so nakita ko po yung observation ko upon naglagay po ako ng digital therapy, yung machine natin. Sa kamay, kasi hanggang 12 po ito eh. So, sa kamay niya po, 4 lang. Sa paa, 3 tapos nag-5. Ayan. So, ibang pasyente ko po kasi, 12 pa eh. 12 pa. Sa kay kuya, medyo mababa na. So, there's a possible na mayroon na reaction. May reaction yung kamay niya, yung paa niya lalo, may reaction na. Ayan. So, hope and pray and we expect na yung kanyang recovery mabilis. Pull na natin, i-video natin. Ito, kailan manonood yan. Diba? Kailan na manonood yan eh. Pull na natin. Para maganda. So, 14. Bayis ko lang po sa pasyente. At salamat pala sa aking gumawa ng opening closing ko. Yung ano ko, si John Paul. Ayan. Thank you very much, John Paul, sa ginawa mo kay Papa mo sa opening. Nagkaroon ng konti social. Medyo gumanda ng konti yung ating vlog. Ayan. Ayan. Wala tayong picture eh. May picture tayo. Labo yata. No? Picture daw sa akin dito, picture. Dali oh. Ah. Okay, Facebook. Ay, tuwa. Tuntua eh, no? Nakita. Sige yan. So yun yung ano ko, yun yung password ko sa Opo, Facebook. yun na po yung password niya sa ano. Facebook. Facebook. Thank you. Nakasabahan ko, no? Relax lang. Relax lang. Chill ka lang, wait. Ang nakakuryente na. Marami ko nakakuryente din. Meron ka bang ano, charger mo? Type-C po. Meron. Meron? Lulubat siya? Ano pa? Baba mo lang yan ha. Diyan ko yan. Tsaga mo lang, ha? Tsaga lang, gagaling ka. Pag masakit yun, nararamdaman ka na. Yun ang magpapagaling sa'yo.
Bebe, kain tayo. Pati yung type C na charger mo. Type C? Meron ako dito. Ay, konting naman. This is easy. Diyan ba yan, ha? Ay, po. Ay, mabaya natin ko eh. Guys, kwenta mo tayo, ha? Masya mo siguro dyan. Ito ka. Hantay mo si lolo mo. Hantay mo si lolo mo. Pakain tayo. Dito, dito. Ay. Lord, salamat po sa... Ay, malis ka po. Malis ka po. Ikaw wala. Siya. Ay guys, Sige po, sige po. paano ma-restore to? Paano po? Yung chat ko. Ano yung sabi niya restore? Ay, yun nga po yung pin. Paano ma-restore? Wala yung mga message na. Ay, pwede pa kasi. Kasi pin yan eh. Tumatid eh. Wala mo sa lola, ano yun? Nasaan? Yan, pang kuryente yan. Gusto mo rin mag-kuryente? Kapalik sa... Baka naman yan. Kapatid daw po ng mama ko, tinubod sa hospital. Ano? Bigla daw po ano eh. Nakakaki daw po eh. Siya na. Pwede na? Opo. Pangasinan po. Bunso. Walang taon na. Ma, ilan pa mga kasi ano? Diyan? Dati na yun po. Sabi na. Biglaan po. Hindi baka bigla meron na sa kanya na daman din sa ano. Eh, siyempre tumama sa ano.
rapida. May Lomoy. Ano si Lomoy, no? Sabi lang si Lomoy, no? Slow mo ito. Oh, yung test mo ko, diba Lomoy yan? Oh, yung kung ano, ako, yung ano, yung private. Kasi naman. Bali yung dalawang signal dito, Opo. yung isa na doon. Opo, nandun sa isa. Ito pa lang ano, record. Mas simple. Walang Konta. contact. Ay, nakaano sa phone ko. Lahat? Opo. Paano nila ba? Ano yung phone na nakaano, hindi pa po na format yung isa, no? Hindi pa. Kung bubaba yun, no? Kailangan natin yun. No? Opo, ano yung mga contacts niyo po, no? Lahat ba? Wala akong kasi sa SIM card ko? Wala po eh. Wala. Naka-phone. Wala. Nasa kabilang phone. Ano lang ako. Humingi na. Talagang humingi na lagi ng ako. Humingi siya lagi ng chat. Pag i-restore mo yung old message. Ano nangyari doon? Hindi ko po alam eh. Baka po ano rin, high blood na rin po. Okay na. Okay na, kaya mo na yung ano. Tanggalin mo na. Tanggalin mo. Okay na po ito. Oo, tanggalin mo. Tapos yung nilagay ko, di ba? Yung tinagay ko puti. Ilagay mo sa isa. Ha? Ito po. Tagal ko na. Yung puti nilagay ko kanina. Yung puti, ano yung puting binali ko sa'yo? Ay, yung ano, ay, tinapon ko. Oh, ay, hindi tinapon yun! Yung takip. Magkukover yun. Yung mga puti. Opo, ito. Kasi na lahat. Kaya pinahawa ko nga sa'yo eh. Tapon mo.
pang cover pa rin yun na ano, tape. Oo, babay ko yun. Nawa. Wala ba yung ano niya? Pinaapunin. Ikaw ah. Binigay ko lang sa'yo, tinapon mo. Hindi na kailangan. Hanap ko eh. Ano ko, save up. Ay, oo. Nagawin ko yung battery ko nito. Para ano. Diyan, hindi na ito naman yan. Okay na. Okay, bilhin mo kasi. Okay din po ito, no? Oh, dali. Huwag ko tatanggal dyan. Tumatanggalin mo na. Yan. Oh. Para alam mo, diba? Hindi, pwede mo dito kasama. Apa yung ano, hindi ko ano lang. Para magkaano lang. Mabilis tayo. Pero, ano? Hindi ka na isa. Ito isa lang. Tapos, sila, pagkasaway mo lang. Yan. Ano daw? Dito, kumabot sa ospital, Ben. Dito na kay Pablo. Kanya. Bengay, bawal dito. Meron talaga, sabihin mo buhay. Ma! Bakit? Hindi pwede, bawal dito. Meron talaga ang buhay natin magagawa. That's it. Kapag lang. Yan. That's like. Ayan, so guys, tapos na po yung therapy natin kay Kuya Marciano. So, hanggang sa muli po, ito po si Madam Kepeng and then we end po yun. Saan sila? Ito na lang di pa? Opo, hindi po sila sa labas. Sige po. Kung pwede tayo, tatlo. Opo, tayo na po. Huwag ano tatlo, kusa natin ito. Medyo hindi ka kailangan ng mag... Focus ka dito ha. Opo. Lord, maraming salamat po Lord God for this therapy of blood God, Lord God. Na po namin Panginoon, ito ay good plan for us. Protect us and guide us, Panginoon. At muli, ay i-bless niyo po ang aming buhay, ang aming Panginoon. At natin ni Lord God, Kuya Marciano, at agarang pagaling ang aking dalangin po sa kanya. Salamat po sa aming Panginoon God for the support. Pawakan sa aming dalangin sa pangalan ng Jesus. See you guys for third session. Ayan, so, bye. Salamat po.